Hi guys! Hi guys, and I'm back and for today's video po, and kung bago po kayo sa channel ko, don't forget to click the subscribe button and notification bell para lagi kayong updated sa aking mga bagong videos na i-upload. So, for today's video, ayan, papakita ko sa inyo yung pinurchase ko na vacuum cleaner. Ayan, and first time ko pong bumili ng online appliances, and check natin kung legit ba to. And reminders lang po, before tayo mag-purchase or mag-add to cart ng appliances, be sure na na-check natin yung lahat ng mga reviews ng mga customers or buyers na kung ano man po yung mga feedback nila regarding sa mga purchase nilang appliances. Ako naman, nag-check naman ako ng mga reviews, and umabot naman ng mga 500 plus yung mga reviews ng bumili nitong vacuum cleaner. And bumili nito kasi usually ayan, pag every Saturday and Sunday pag dito ako natulog, syempre nakikita mo yung mga alikabok sa floor, ayan, sa mga gadgets, sa mga TVs, ayan, makikita natin yung mga alikabok, and sobrang bilis talaga dumami na alikabok dito. So bumili ako nitong vacuum para hindi siya mahirap, hindi mahirapan magwalis. Ayan, mas easy na lang na i-swipe na lang natin dyan sa floor and sa mga gilid na, sa mga dingding natin. And to check this, and samahan niyo po ako. Let's do the setup for this vacuum cleaner. Guys, we're doing the setup for this vacuum cleaner. And first, papakita ko sa inyo different parts nitong vacuum cleaner natin. And first, we have the ito yung tinatawag na head ng vacuum cleaner. And dito napupunta lahat ng mga dumi. So, this is the on and off switch button, and this is the button na para makuha natin, matanggal natin itong cup na to. Dito napupunta yung dumi. Ayan, tinatawag natin itong dust cup. So pag tinanggal natin to, dito didikit yung mga dumi. Ayan, usually ito. Ayan. Yan yung dumi. Then kailangan natin tanggalin to at saka ibabrush natin para matanggal yung mga dumi, and pwede na ulit mag-vacuum. So, balik natin. So, kailangan natin i-press din to pag ibabalik natin. A few moments later. Medyo hassle lang siya ibalik. Next one, tinatawag natin itong brush cleaner. Ayan. We have the smallest one, the medium, and the large one. Usually ginagamit to sa mga sa floor, usually sa floor. And this one sa mga maliliit lang na, for example, windows. Ayan, kaya nating gagamitin ito sa chairs. Ayan, pwede rin itong natin gamitin. And ano pa ba? Etc. kung ano gustong gamitan ninyo. And this one for the smallest gadgets ay mga gadgets lang na meron tayo. Like for example, laptops, keyboards, and usually sa mga TVs. Ayan, pwede na itong gamitin. Bags. Ayan, sa mga bags na may malikabok. The next one is, ayan, flexible hose. Ayan, ito yung mga extension para hindi tayo mahirapan sa yuko pag nagva-vacuum po tayo. And also, ito natawag din itong flexible hose. Ayan, para hindi tayo mahirapan, as yun nga, sabi ko kanina, hindi tayo mahirapan yung yuko pag nagva-vacuum po tayo. And let's do the setup natin para makapaglinis. Come on! Ayan, sa pag-setup po, ayan, pag sa naglilinis po tayo ng floor, we have the biggest one, the large one, and the flexible hose, and ito karoon to, an extension, flexible extension.
ganito na po yung setup natin with the vacuum cleaner. Yan, try na po natin mag-vacuum. And guys, this is the full setup of a vacuum cleaner. So let's start cleaning. And guys, after natin mag-vacuum ng floor, so try naman natin yung the medium one, which is gagamitin natin to sa window. Ayan. So let's start. Before anything else, ayan, kailangan po nating, pag naglinis na po tayo sa mga windows, syempre, yung alikabok, masisikot na natin. So let's put this face mask, or we can use surgical mask. Ayan, for our safety lang po. Okay, let's try. Guys, as you all see na hindi siya totally 100%, or siguro mga 70% na yung tatatanggal kasi medyo mahirap talaga linisin yung windows natin. So, let's try for the smallest one. Ayan. Let's try this for the smallest one. Okay, let's try. So guys, i-check natin kung meron ba talaga siyang nakuha. And let's open the dust cup. And let's see kung anong meron naman dito. Ayan. Meron na po siyang mga dumi-dumi. Which is kailangan nating tanggalin. Okay guys, ayan, totally po, all in all, legit po siya, and makapag-inis po siya ng bahay and sa mga alikabok natin sa bahay. And guys, thank you for watching, and don't forget to click the notification bell and subscribe button kung hindi pa kayo napag-subscribe. And thank you, and have a nice day.